Hi everyone! Welcome back sa channel ko, or kung bago ka lang dito, hi! My name is Ria. I hope na lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. In this video ay magluluto tayo ng simple pero masarap na kinamunggayang manok. Ang sabaw nito ay fresh at light lang. Alright, so mag-umpisa tayo sa mga sangkap. First off, kailangan natin ng manok. So, bone-in na manok ang gamit ko dito. Kamatis, 2 handful ng malunggay leaves, red onion, lemongrass, kailangan din natin ng lemon juice or calamansi, spring onion, ginger, ground black pepper, asin, tubig, at canola oil or vegetable oil. Sa lista ng mga ingredients, kindly check ang description box below. So first off, i-season muna natin ang manok ng ground black pepper at saka asin. Recommended ko dito na gumamit kayo ng bone-in na chicken para mas masarap at talagang may lasa yung sabaw. Okay, so once ma-season na yan, iset aside lang muna natin kasi kukuha tayo ng pot or malaking pan. Lagyan natin ng canola oil on medium heat. Once mainit na yan, iba-brown lang natin ang manok. Iba-brown lang natin ito on all sides at hindi natin i-overcrowd. Okay? So, minsan ginagawa ko to kapag nagluluto ako ng tinulang manok, ganun. Pero may mga pagkakataon rin na inilagay ko lang lahat sa isang pot and then pakuluan at lutuin and then i-adjust yung lasa. Hindi ko na minsan piniprito. Pero sa ginagawa ko ngayon, gusto ko rin yung ganitong process ng pagkaluto. Okay? So, once ma-brown na yan, ilagay natin ang ginger, red onion, yung spring onion, kamatis, at tubig. Yun na nga, sa lista naman ng mga ingredients na sa description box yan para sa guideline kumbaga. Okay, so haluin lang natin yan saglit. Then, takpan at pakuluan, lutuin ang manok. I would say mga about 20 to 25 minutes. Okay? So, after kumulo nito, ilagay natin ang lemongrass or tanglad. So, mga 5 minutes lang yan sa tanglad. So, tinakpan ko ulit, on medium heat pa rin. And then, after 5 minutes, kinuha ko na yung tanglad. 5 to 10 minutes actually. Okay? So, after that, ay ilagay na natin yung malunggay leaves. Sa malunggay leaves, I would say mga 8 to 10 minutes ang pagluto nito. Kasi kapag ma-overcook natin ng malunggay leaves, mag-ano siya like, papait, kumbaga yung sabaw. Then, inilagay ko na rin yung remaining na spring onion, tapos nag-add ako ng salt and yung lemon juice. Sa lemon juice talaga nag-add lang siya kumbaga ng freshness sa sabaw. Kung wala kayong lemon juice, then you can use calamansi naman. So as I always say, sa cooking, you can always adjust it according to your desired taste. So dito, tinitikman ko muna, ina-adjust kung kailangan pa ng asin, dinagdagan ko. So yan. Yun lang. I totally recommend this recipe. Napaka-fresh lang ng sabaw at masarap. Alright guys, that's all for today's video. Thank you so much for watching and as always, take care.